So ngayon, may nabili kaming air fryer. Tapos, kasi sabi daw nila, ito din yung uso. Tapos ito na yung pinaka-safe na mga gamit. Tapos ito po yung ano niya, kailang Arabic po. Pwede natin, meron naman siya English, English na yan. Mga instruction niya, makikita mo naman niya kung ano yung nakaano dyan, anong kailangan mong gagawin para ma-achieve mo yung gusto mo, yan o, mga ano niya. Ito yung brand niya. Tapos ito, quality can afford. Let's see. Ito, try natin yan yung tingnan mo yun. Oh, ang ganda mga pari, mga lolo, mga mama daddies. Tingnan mo parang ano siya. Oh my God. Oh, ano ba ito? Parang ang ganda. Oh, ang hirap pala nito. Mga mare, paano ba ito? Sandali lang nga. Yun pala. Okay. Ayun po, may instruction na siya. Meron siya po dito sa lahat. Then, kasama na dito ko pa natin. Tingnan natin sa bullet. Anyway, tingnan natin siya. Kailangan balot-balutin pagsakal. Woo! No. Ito na po lahat yung anong dapat yung ilagay dito. Meron siyang french fries, steak, chicken, pwede din pa steak at saka meat. Ibig sabihin dito, pwede ito naglagay ng baboy dito, mga bread or something ganun. Ito na nga, surprise! Oh! Siyempre, pag lang ginagawa mga kaibigan, mga kumari, pwede na lang dyan. Ano ba? Ito, okay, ilagay mo ganito. Ito, tapos idiin lang siya konti, yun na siya. Para siyang rubber siya, okay? Ayan, tapos, try natin. Ayun. Yun na. Tapos, yun. Yun. Wow! Ang ganda. Ito yung power. Tapos, ito yung mga adjustment niya. Itong, ano niya, minute. Tapos, power on. Kung ano lutuin mo dito, ilang ligay ko. Kasing baboy ko. Joke lang. Ayan, oh, nakamarinate lang yan. Nitry lang namin yan. Testingan na namin yan. Wala kami nilagay na parang paper. Kasi ngayon daw mayroon na nga bagong araw. Yung bagong nilalagay na paper. Pang air fryer. Pero hindi namin nilagyan yan. Let's see ano mangyayari dito. Sige yan. Lock mo lang siya. Tapos yun sa meat. Ilang degree ba? 290 siya. Okay, ito yun po. Ito dito tayo magano. Tapos i-on natin. Power on. Tapos yun. I-plus lang natin. Saan ba dito? Ito yung plus. Uy. Ano nangyari? Dito pala tayo. Sorry. Ito yung, ito siya, 200. Hanggang 200 Celsius lang siya. Tapos nakasulat siya 20 minutes. 20 minutes lang sulat natin. Ayun, nagsimula na napindot ko. Ayan, 20 minutes siya into 200 degrees Celsius. Ayan na siya po. Yan pa, may naiwan pa kami isa. Let's see, mamaya. Okay, mga mari-pari, bubuksan na natin mga lolo-lola, mga nanay-daddy, mami, lolo, lola, ate, kuya. Open, sesame! Oh no! What's a beautiful brownies. Brownies na baboy. Okay, i-flip natin sa kabila kung ano na yung tsura niya. Kasi syempre, kailangan din makita kung ano yung tsura niya sa gawin mo. Let's go. Delicious. One more time. I think it's like a bit more. I think so. Oh, this one is fine. Okay. This was fine. Okay, yung isa lang kasi parang muti-muti pa siya, namumutla pa siya kunti. Ito, I will take it out this one. Ito na lang.